Mga kaibigan, welcome back to my channel. Alam naman natin na ang mundo ay nahati sa dalawang bahagi, ang anyong lupa at ang anyong tubig. Ang anyong lupa ay may lawak lamang na 1/4 sa buong kabuuan ng mundo, samantalang ang anyong tubig naman ay may lawak na 3/4 sa kabuuang lawak ng mundo. Kaya mga kaibigan, marami pa tayong mga bulkan na hindi lamang makikita sa ibabaw, kundi meron pala tayong mga bulkan sa ilalim ng tubig. Kaya yan ang ating alamin. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang subscribe sa aking channel. At sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat sa inyong suporta. Submarine volcano o tinatawag na submarinong bulkan. Ito ang mga bulkan na matatagpuan sa ilalim ng tubig. Mga kaibigan, alam nyo ba na ang Pilipinas ay mayroon nito? Isang active volcanic island na matatagpuan sa probinsya ng Cagayan, Northern Philippines. Ito ay tinatawag na Titicaca Volcano. At isa pang active submarine volcano na matatagpuan 5 kilometers west of Ibugos Island, Philippines. Mga kaibigan, dadako naman tayo sa ibang bansa. Hunga-Tunga ay matatagpuan sa South Pacific Ocean. Haipay ay isang uri ng undervolcano malapit sa northwest Tungan capital of Nukuloa, Lofa. Barren Island ay matatagpuan sa Andaman Sea. Ito ay largest active water volcano sa South Asia. Ang unang pagsabog ay naitala noong 1787 at may 6 na beses ng pagsabog. Ito ay nasa pagitan ng Sumatra at ng Myanmar. Colombo ay isang active submarine volcano na matatagpuan sa Aegean Sea, 8 kilometers northeast of Cape Colombo, Santorini Island. Fukutoku o Canova ay isang uri ng submarine volcano 5 kilometers northeast island of Minami, Iwo Jima, Japan. Brothers Volcano. Ito ay isang uri ng underwater volcanoes. Ito ay matatagpuan 400 kilometers northwest of New Zealand. Ito ay may taas na 1,850 meters below sea level. Mga kaibigan, marami pang mga submarine volcano, underwater volcano sa buong mundo. Sa naturang video ay mga ilan lamang sa mga bulkan sa ilalim ng tubig.